Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin! For today's video ay gagawa tayo ng wine rack with glass holder. Hindi ako masyadong umiinom ng alak, pero ang main purpose natin dito ay pang design sa bahay. May mga tira akong plywood dito mula sa ating nakaraang project at ito ang gagamitin natin. Maaari din tayong gumamit ng ibang uri ng kahoy kung ano yung available. Pwedeng-pwede dito yung mga paleta o palochina planks. Maglalagari tayo ng marine plywood na naayon sa sukat para mabuo ang ating frame. Hay, medyo nakakapagod maglagari. Try ko muna itong kaliwang kamay. Gamit ang grinder ay gagatlaan natin ang ibabang bahagi ng dalawang haligi ng ating rack. Pagkatapos ay ukaan natin yung ginatlaang haligi ng mga 10 mm gamit ang paet o chisel. Shout out pala sa aking ama dahil tinuruan at tinulungan niya akong magkatam upang pumantay ang mga kahoy na nilagari natin. Ganito yung mga ginagawa ko. Paperless na yun. Hindi ko nasisita. Wala sa pag-isa na kalingat kapag yun. Hindi kumain yung kasi. Ganito lang. Sinasakupan mo yun. Ako, sabit lang tingnan ng lolo mo yun. Lagyan natin ng stickwell ang mga bahagi ng kahoy na may tama o bumuka.
Tapos 3/4. Ganyan din ang kapal. Butasan natin gamit ang drill yung dalawang haligi ng rock. Ito ang technique na gagawin natin upang magkaroon ng medyo rounded na design. Liyaing maigi para mawala yung mga di kanais-nais na sa lubsob. Lalagyan din natin ng 6 na butas yung pinakailalim ng ating wine rack. Ito ang magsisilbing sabitan ng glass. Pag nabutasan na ay pwede nang lagariin ang bawat gitna nito. Kumpleto na ang mga parte ng ating rack. Subukan nating i-assemble. Kailangan din palang lagyan ng harang sa harap para sa mga boteng ilalagay natin. Nakahanap ako ng 2 retasong kahoy. Ito na lang yung gagamitin natin. Lihain yung mga edges nito para maging rounded at magkaroon ng buhay ang ating rack. Ituloy na rin natin sa pagpipintura.
Bukod sa pagpapako ay gagamitan natin ng glue para mas tumibay. Nung nabuo na, ay naisipan kong liyain ang itaas na bahagi para hindi siya magmukhang kahon lang. Konting finishing na lang at final coating ng pintura ay pwede na nating i-wall mount. Shoutout ulit sa bayaw ko sa pagtulong sa pagkabit at kay Marvin sa pagpapahiram ng hammer drill. Siyempre, pati sa girlfriend kong kumukuha ng video. Yun din po masasabihin ko sa politik. Tapos na din ang ating wall-mounted wine rack with glass holder. Saludos! Nakatipid na naman tayo mula sa Lazada. Kaya Lazada, beke naman. Pero kidding aside, kailangan nating kumayod kalabaw. Huwag puro baka naman. At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain at kung ikaw ay sisipagin. Hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!